welcome back to another video. Nandito naman tayo mga guys. Nagsuot ako ng ganito kasi medyo malamig dito sa amin mga guys. Kahapon at saka ngayon araw. Okay? Pero hindi ko to sinuot mga guys na pang ano to, pambahay, panglabas to mga guys. Parang ano siya na blazer na makapal. Kasi may bili lang ako sa labas mga guys. See you later. Guys, nandito na ako sa bahay guys, kararating ko lang. Super lamig. Hangin lang guys, sobrang napakalamig talaga. Hindi kinaya ng ano ko, hindi kinaya ng pang-double ko na damit. Nagmamadali nga ako guys kasi okay lang sa akin yung lamig, pwede pa yung, pero si Omar kasi parang ang hangin talaga makasunok ng ano ng lamig. Parang tutuloy yung sipon mo mga guys. Excuse me sa mga kung ano. So, nandito na ako mga guys kasi pumunta ako dun sa Grand Hyper. Bumili lang ako ng hipon mga guys. Ang mahal kaya ng hipon guys. Tapos maliit pa siya. Bumili lang ako ng 1 kilo kasi maliit lang siya guys. Sabi ko kung malaki lang sana, bibili ako mga ilang kilo ganon. Okay. Ito na siya mga guys. 1 kilo lang kasi maliit talaga siya. Ang binili ko. Kasi na-miss ko talaga yung hipon. At saka bumili ako ng butter. Ito unsalted na butter guys. Offer siya for 4 na piraso. At saka itong my favorite guys. Itong crackle na ano. Prawns po crackle. Favorite ko to. Lulutuin ko to yung ngayon mga guys. Okay. At saka akin coffee is live. And green tea is live also. At saka ang aking lemongrass. Hindi ako nawawala ng lemongrass. And ginger. Kunti-kunti lang bumibili guys kasi masisira siya. Ano pa yun? And hot chili. Itong hot chili mga guys. Yung parang labuyo. Labuyo ba itong tawag sa atin? Okay. At saka akin spinach. One of my favorite gulay. Pang energy daw. Kasi wala nang energy si mother. And what else? Cabbage. Gulay-gulay muna tayo mga guys. Okay, ano pa yon? That's it mga guys. Yun lang yata. Yun lang ang nabili ko mga guys. So, dito na kami. Napakalamig talaga. No, mama, not that one. This one. Yun lang mga guys. So, ngayon, magluto ako ng akin cracker. Akin snacks. Dati, popcorn lagi. Pero alam ko mas healthy yung popcorn. Pero gusto ko lang ito guys. Kasi na-miss ko siya. Gusto ko. Favorite ko ito mga guys. So, ito lang yung atin mga crackers guys. Favorite ko to. Ang bilis, no? Kasi lagi na lang popcorn. Ito naman ang ano ko eh. Kasi na-miss ko to. Hindi ko kasi itong alam akala ko wala dito. Kasi noon kung pumupunta ako ng Kuwait City, bumibili talaga ako eh. Pero hindi naman lagi mga guys. Kasi pampataba to eh. Kasi nakakaano talaga siya sa mantika. Pero di bali, paminsan-minsan lang naman. Sabi nga nila yun pa ang bawal yung ano yun, yung pang bawal sa kalusugan, yun pang masarap. Taputan ko siya ng tissue mga guys kasi medyo mamantika siya. Gustong gusto ko talaga siya kaso lang yung problema kasi ano sa mantika eh, yung kumakain talaga siya ng mantika. Kaya nga paminsan-minsan lang, kaya bumili lang ako ng ilang piraso, tatlong packet.
Kasi ang lagi namin kinakain popcorn, mas ano yun, mas healthy siya kaysa ito. Oh, ito na siya mga guys. Ating mga snack guys. Yala, let's go inside. Tapos ng ating crackers. Go muna ako ng kape ko guys kasi malamig. Parang nilamig ako. Parang snacks ito eh. Snack namin ito guys. Pag-awa ko ng toast at saka kape. Lagyan ko ng peanut butter. Ito mga guys. Snack tayo. Come here. What you're doing here? Come. Yummy? You like this one, Mama? Nice? Yummy daw sabi ni Umar. Masarap siya guys. Yummy? May iba mga guys kasi para siyang chicharon daw, ginagawa nito ng sausawan yung suka at toyo. Pero ako ayoko, mas gusto ko yung ganito, parang chichirya siya. Masarap.